I-repack yung tao natin. Ano sabi mo dyan sa order dyan, Jar? Tingnan natin ng order, oh. Ito yung kinareklamuhan ng tao ko. Yung good size niya, may hirap pamulin yan. Kasi may nag-wholesale tayo, no? Sumasakit yung ulo ng tao natin kay di na daw alam paano daw namin to tapatan ulit na sunod na shipping, no? Kasi sobrang lalaki talaga mga idol ng good size. O, saka daw, good size parang US jumbo na, no? Tapos ang gaganda pa ng kulay. Ang lalaki, oh. O, tignan nyo na lang yung mga gagamba. Ang lalaki, ang haba pa. Saka daw, ang lalaki yun talaga. Yan yung good size natin mga idol. Ang haba, parang derby size pa yung iba, oh. Ano kahaba mga idol, no? May katawan to, kalalaki. Tignan nito, parang jumbo size na to. Grabe ng mga gagamba. Tapos ganito yung mga itsura, oh. Mga unsihan pa na tigre, oh. Unsi pa na tigre, oh. Lalaki, oh. Good size idol selection to. Pero laki pala nito, ah. Isang alaw. Super selection ng pasok nito. Kung bibenta nila to idol ng super selection, talagang kikita sila dito ng malakihan, no? Sige lang, pero bahala na sila dyan. Good luck lang na. Tigre yan, laki-laki masyado. Good luck din sa amin. Good luck din sa amin. Basta napagustuhan natin lahat, no? Bahala na sila dyan. Ang laki ng mga gagamba, no? Puta yung tao. Ito yung wholesale ng EM to good. Ito naman yung wholesale ng good. Pang alaw ka. Yan siguro. Yan. Ito pala, tingnan mo ito. 1.5 yan. Tignan nyo idol, ha. Gano'n kalaki ito. Lipat mo yan dito sa akin. Sige, sandali lang. Tapos yung ano dyan. Wholesale ng good. Parang US jumbo nyo na siguro to. Pero iwan ko lang, no? Sige lang. Sige, pagustuhan na natin si idol. Para maka-testing din siya, no? Ganyan yung gagamba, no? Malalaki.